Okay guys, so may project tayo ngayon na Toyota Grandia. So problema niya, nagki-click lang, so hindi umi-start. Nagki-click lang siya minsan, then ayaw mo start. So problema dito ay automatic dahil Super Grandia. Bawal tulak. Kaya ito yung problema ng kumpare natin ngayon. Okay, so Problem solved. pakita ko sa inyo. Bubuhin na ulit. Okay ganyan. Okay guys, ayan Toyota Super Grandia. So yung customer natin from Baler, Aurora. So ang reklamo niya yung starter kung minsan nagkiklik lang, ayaw mandar. Pakita ko sa inyo. So tatanggalin natin yung starter. May 2 bolt lang yan. And then yung live. Yan yung live. So bago tanggalin yan, tatanggalin mo muna yung battery, no? Yung isang terminal ng battery. Dahil electrical parts yan. Then may live na wire doon. Baka madikit sa body or sa engine, mag-spark yan. Okay. So tanggalin na natin yung starter. So ang i-check natin dyan, syempre dito sa contact solenoid. Yan. Yan. Yung contact nung dalawang ito. Yan. Yung contact nung dalawang ito. So nandito yan. Okay. So bubuksan natin yan. Makikita natin kung anong itsura. Yung mga tanso na nagbibigay ng contact dyan. Pag nag-engage yung solenoid. Okay. Dahil dito nakakabit yung live. Yan. On mo na susi or pag start mo, nagkakaroon ng kuryente yan dito from ignition or starter relay. Doon pala mag-i-engage yung solenoid para yung kuryente dito sa live wire tatawid dito, okay, para umikot yung starter. Okay, so tanggalin natin to para makita natin kung ano yung meron sa loob. Okay. So ito na yung contact. Dito na. So nakikita niyo yung dalawang tanso. Ito at saka ito. Yan yung nagko-contact pagka lumapat ito. Ayan. Pag on mo na susi, pag start mo, no, pumapasok to. Kakapit siya doon sa dalawang tanso. Didikit ito sa dalawang tanso para tumawid yung kuryente dito. Sa dalawang to. Doon pala siya iikot. So ang reklamo ng may-ari nito, gaya ng nasa video, nagki-click lang. No? Nag-i-engage to, tak tak tak, pero hindi tumatawid yung kuryente dito para umikot yung starter. Okay. So possible na sira niyan ay dito sa contact.
Ha? So, susubukan nating linisin kung magko-contact sila. Dahil makapal pa naman yung mga tanso. No? Pati dito makapal pa. So, susubukan nating linisin. Okay? Pag hindi kaya sa linis, papalitan. May nabibili nito. Okay. Quality. Quality. Oh, team up. Isang gabi na. Palitan na lang natin buong try starter. Uy. Okay. Ito guys, natanggal ko ng isa. Ito yung sinasabi ko sa yung contact. So nakakabili nito pagka sira na to. Nakakabili. So supply. Hindi kagaya nung sa Nissan, buong solenoid, so sarado. Yan. Naku, natanggal na. Okay. So ito yung isa guys. Ayan. So konti pa lang naman yung tama niya. Baka makuha pa sa liya. Para malaman nyo kung mapalitin na siya dito sa gilid. Yan, kita ba? Yan. So hindi pa masyadong kain. No? So lilinisin lang natin to. Okay. So pag hindi gumana, pabibili natin yung may-ari. Quality yan, quality. Hindi na pinasok ng tubig ah. Sabi mo pinasok ng tubig.
Oh, contact lang. Nagmi-miss pa lang nun, di ba? Nami-miss lang ako. Gumagawa lang ng dahilan. Nagdadahilan lang. Suppose. Mo lang mo 306 ha. No? Lagi sa 306 na lang. Parang imposible yun. Ha? Parang imposible yun, sinasabi mo. Pero ako, nakapang. Batangan doon, 103. Try-on doon. Puro fuel. Sabi pa sa try-on. Hindi pa kakain mo lang? Kakain ka ba? Nilapit ka? Wala ba isaw eh? Ikaw? Oh. Oh. Oh, sige. Sige. Okay, so check natin yung contact.
Call ko naman test light ko. Ay, tester. Tayo mo kayo doon. Hindi na nakikita. Okay. Medyo may tama. May tama yung ating tester. Okay. Nakikita nyo, dapat yan magkakaroon sila ng contact yung dalawa. Ayan. Okay. So okay na yan. Balik mo na. Okay, so titignan na natin sa carbon brush. Sasabay na natin, no, pagka madumi, tirahin natin ng contact cleaner. Okay, so dito, hindi naman siya madumi, no? Yan. So, isprayan ko na lang ng contact cleaner yan para mabawasan yung mga pinagpudpuran ng carbon. Yan, makikita nyo, hindi naman siya malumi. Basta punta ka, puro bugat na. Ha? Tawag mo kay Glenn. Ika nga. Ika. Okay, so babalik na natin. Langis na lang yan ha. Ayaw, hindi kami gumagamit nun. Okay. O, sige. Ano? Hindi ko naman eh. Ano sabi niya? Basta. Kasi pubusa ako puta ng dina. Kaya gumagamit. Kasi mga pubuta lang yung lalat ako. Ito. Okay, so okay na, no? Ikakabit na natin. Then, tetestingin natin. Okay, so nakabit na natin yung starter. Balik na natin lahat ng bolt na tinanggal. So, tetestingin na lang natin. Ayan, okay, so start na natin. Okay.
naka-click naman siya. Ulitin natin ulit. Okay. So, okay na. Okay. So, okay na yung project natin.